sa recipe na to, ito yung kailangan nating mga seafood. Ito, pre-boiled na sila. Yan. So, tiger prawn. Meron kaming, ano to, babae na palangka. Or, crabs. And then, ito daw yung guy. So, titignan namin kung malaman sila. And then, ito ay tahong. And then, ito, hindi ko siya sinama sa pre-boil kasi igigisa ko siya mamaya para dun sa BLOVESLIFE SMACKALICIOUS seafood sauce. Ito, binoil ko siya. So, mamaya makikita natin kung nasaan yung pinagkuluan. So, let's start, guys! Malaking pan para mamaya maano natin, parang mailubog natin sa sauce yung mga seafood. Since gagamit tayo ng butter, para hindi masunog yung butter, lagyan lang natin ng konting-konting oil. Yung butter. Pero kakatiin ko siya into 4 kasi para hindi masunog ulit yung butter natin. Muna natin yung cheese na to. Tapos while na melt yung butter, so meron akong garlic and onion. Yung garlic, hindi ko na siya binalatan. So, tinanggal yung balat. Gusto ko talaga yung fragrance. Para makakahit. Diba, isang bango, sana nakakahit. Tapos, add ko na ulit yung another 1/4 part ng butter. And then, pwede na natin ilagay yung onion. Igisa lang natin sila ng very low. Kasi, ano naman to later, mga kulo-kulo na. Sweat lang natin ng konti. After that, so di ba binoil natin yung mga seafood? Ito yung pinang-boil. Nilagay ko na dito yung Cajun Powder. Ayan, tatalak natin yung apoy para while inaantay natin yan mag-simmer. So, meron ako dito Spanish paprika and chili powder. Oops. Lagyan natin siya. Excited na ako, guys. At habang nagkaganyan siya, lagyan na natin siya ng, this is pepper. So, maraming pepper. Lagyan natin. Now, put the other 1/4 part ng butter. So, ganun siya. Hindi siya isang bagsakan ng butter. Gradually. Para hindi masunog ang ating butter. Okay, so antayin lang natin yan mag-boil ng konti. So, while nag-boil yan, meron ako ditong Sprite. Yan. Sprite. Yun, guys. Ayan. Gusto kong i-ASMR. So,
So, lalagyan lang natin siya ng isang basong Sprite. Para lang matanggal yung lansa. At the same time, medyo na-miss yung sauce natin. So, ito siya. So, isang basong Sprite. So, yun na yung pinaka, ano niya, liquid niya. Tapos, ito guys is salt. Iodized na lang ginamit ko. So, mga 3 pinch ng salt lang. Added na taste lang. So, since naano na kanina yung water, ito na yung pinaka-last. So, yan. Sa mga nagda-diet, hindi ko alam kung pwede ito kasi although sa mga nagkikito, very important naman is yung fat or super daming butter dito. Yan. Last but not the least, yung sweet chili Jufran sauce. I think maglalagay pa rin ako ng konting tubig. Lalagay ko na to lahat. Konting-konting tubig lang siguro para dito. Nilagyan ko lang siya ng tubig, guys. Let's shake it. Then, hinaan natin yung kapag. So, ayan na guys. Medyo umaano-ano na siya. Lapit na. Di ba nagto na ako? So, gagawa tayo ng slur ngayon para medyo mag-thicken yung sauce natin kasi medyo watery siya. Yan. Cornstarch. Kahit anong cornstarch naman. Kasi, konti lang naman kailangan natin dito para makagawa lang tayo ng slur. So, I think half tablespoon, okay na. Dito ko siya gagawin. Sa shot glass. Wala kasi akong, sa mga niluluto ko guys, wala akong specific na measurements. So, pag sa tiking kong, ay okay na yan, or lasa-lasa, tikim-tikim. Pasok na sa panlasa namin, so okay. So, magiging ganyan siya smooth. And then, okay na. Pag medyo nag-thicken na to, kukuha lang ako ng pinaka parang sausawan bago natin i-coat yung mga seafood natin. Tingnan nyo siya ngayon, medyo thick na yung sauce niya. Ayan. Tapos pwede na natin ilagay itong napakalaki octopus. Octopus ba ito? Hindi ko alam. Pwede na natin siya ilagay. Pakunin natin. Tignan niya guys! Tingnan nyo, nakikita nyo ba? Iniwan ko siyang ganyan buo. Kasi gusto ko yung ulo. Gusto namin actually may mabing yung ulo. So, yan. Madali lang naman maluto ang pusay. Dapat hindi mo siya i-overcook para hindi siya gummy. So, while naluluto yung octopus, pusay, o kung anong gusto nyo itawag dyan, ilagay na natin isa-isa. Yung mga parang pina-combine natin sila together. Happy together. Tapos medyo laksan natin yung pag nandito na kayong part, medyo hinay-hinay lang sa paghalo. Kasi yung patatas baka baka siya maduro. So naglalagay lang ako ng space para dun sa hipon. Dun sa ating napakalaking hipon. Mga high blood dyan. Hipon. Yan. So, lagyan natin siya. Pagsamasamahin lang natin sila lahat dyan. Unfortunately, nasa lahat pa siya. So, antayin ko lang ito mag-simmer ng konti, guys. Merong naiwan na. Antayin lang natin mag-simmer ito ng konti na ako lang yung assemble ko siya and then kahit ako sa inyo later. So, here you go guys. Ito na yung finished product niya. So, here's our tiger prawn, the crab,
And then, ito yung pinaka-sauce niya. So, hindi ko na hiniwala yan. Ito lang yung mga babalatan. And then, meron akong suka dito. And yung sauce kanina. So, there you go, guys. Very easy seafood recipe. If you like this video, please don't forget to subscribe our channel. Hit the notification bell. And like, share. Peace, y'all.